Hi guys, good afternoon everyone. Once again, me and Cheribel. And today guys is January 2, 2021. 2021 na guys. At yan yung bahay ko. Ito na yung bahay ko. Tignan natin. Ganyan na siya. Yung taas. Kita ba yung taas? Yung pangbalik na gajadi ay. Pangbalik na ni mo, Jer. Ikaw nagbalik, Jer? Nakawa na ko ani sa kuan. Lalay na nagklase day. Pero mailhan din. Ito yung mga bintana, ito yung loob. Yan. May door dito palabas sa kusina. Tapos ito yung hagdanan ko. Yan, oh. Ito sa hagdanan. Linis. Ito na yung taas. Yung terrace. Tapos yung hagdanan ko. Tapos na siya. Yan. May kumpleto na yung dingding tsaka yung kwarto. Ito yung kwarto. Room number 1. Maliit lang siya. Siya yung pinakamaliit. Tsaka, pasok tayo dito. Room number 2. Malaki ng konti kaysa room number 1. Tsaka ito yung number 3. Mas malaki kaysa room number 2. Ayan, palabas tayo. Dito. Yan, terasa. Yan, kompleto na to eh. Pwede nang tirahan. Yung mga bintana ko sa taas, ganito lang yan. Maganda. Tapos yung dito sa terrace, mula doon, hanggang dyan, paikot dito. Ito. Yan. Ganito yung lagay dito. Pagitan ng mayan. Ito na lang. Tapos yung septic namin. Tapos yung CR dyan. Gagawin pa. Yan lang. Bahay ko. Ito ang kamalig ko. Kamalig daw to eh. Kapag pala yung dingding mo ay amakan, kamalig pala yun. Gaano man kaliit yung bahay mo at solid naman lahat, simento lahat, hindi yan kamalig. Kapag ganito, kahit gaano man kalaki yan, tapos amakan pa yung dingding niya,
saka mga kahoy. Kamalig yan. Ito tayo dito sa ano. Charan! Charan chan chan chan. Charan chan chan. Yan yung loob niya. Yan. Ganahan ko ani sa taas inganag jud forma. Kwarto. Tapos may kunting sala din dito. Dito may kunting sala diyan. Tapos dito kami natambay tuwing umuwi kami galing sa work. Aw sinaw man di ay. Dadtos gawas kay di. Mura lagi gwa barnis ini tan-awon. Maganda siya. Excited na akong tumira dito. Dito. Excited na ako. Excited na ako guys. Tumira dito sa aking bahay kubo. Sa aking bahay kubo. Ang aking bahay kubo. Kita man siguro ang ilat. Yun na lang po. Ano pa ba? Wala na. Ngit man day siguro bagto sad. Sad ko na. Ayan. Yun na lang po. At kung nagustuhan niyo ang video na ito, paki-like naman at saka mag-comment kayo sa baba. At saka salamat sa aking mga subscribes, lahat ng nag-subscribe sa akin, salamat po. Sana'y patuloy nyo pang akong suportahan ang mga i-upload kong video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe na lang po. At naway nasa mabuting kalagayan tayong lahat lagi. Salamat. Thank you for watching. Bye-bye.